Pinog ang buong kagaro Julen. Itan. Ready.
Ganyan, yan. Batin, magawa. Tama na, pause na ako. Sobra. Grabe ka. Parang galaw lang si Tia. Bakit kang tuwa siya paglalabas? Siyempre. Wala. Uy, Ethan, dito ka na. Ethan, lalabas ka na daw. Bye! Bubuksan niya si... What? You're surprised nobody's racist yet. Still it's what? Talagang ano ha, Chinese. Hello.
It was behind us in Washington.